Hmm? Hmm. Hello mga ka-foodiebies! Today kakain po tayo ng sinigang sa bayabas na bangus. Or sa Kapampangan po, bulanglang bangus. Yes mga ka-foodiebies, at meron tayong rice, at meron tayong sausawan, patis na may sili, at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebies, wala po tayong online collaboration, kaya pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodiebies, malinis na yung kamay namin. Mga tamkeng Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ito guys, ang laki ng Nakakamiss taba. to ang taba ng mga bangus. Ito mga ka-foodiebies, oh. Ang taba ng bangus. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebies. Kain po tayo mga foodiebies. Sarap. Ang sarap ng taba. Malinamnam. Malinam na. Malinamnam pa sa baboy. Matinig na lang, no? Basta isda. Masarap. Kulay tayo. Ayaw ang gulay. Ito oh. Ito. Ang sarap na ano. Bangus. Ang sasabaw. Sarap. Mas malaki sa akin. Kasi gusto ko ito eh. Bulang lang. O sa Tagalog, sinigang sa bayabas. Pero yung tilapia, bangus, kahit anong isda. Depende sa inyo kung anong isda na available sa inyo, no? Pwede sa bayabas. Matinig lang. Grabe. Sarap. Dami namin guys.
gulay. The best ang gulay. Sarap. Taba, oh. Taba. Ang laki. Taba ka. Gusto ko lang batiin na happy birthday si Sophia Marquez. Happy birthday! Happy birthday. Nanonood siya sa TV nila. Oh. Sinisid sa akin. At gusto ko din batiin si Titer Susie. Ayan. Ang kasama kong naglalaba. Kapatid ko yun. Pag naglalaba kami, nagmamarites kami. Ayan. Gusto niya kasabay ko siyang naglalaba. Magkasabay kami. Ayan. Shoutout ko daw siya. Oo, Shoutout sabi niya sa sa'yo. Kanyang Titer sa'yo. Susie. Kapatid niya. Kapatid ko yun. Ayun sa'yo. Shoutout. Ay, gusto Sophie. mo ulo? Sige. Sophia, sana may pansit bukas. Pag nagbibingko ka. Oo. Sarap. Sarap. Mata mo. Sino? Sarap. Taba. Ito yung taba, oh. Gusto ko sa bangus yung tiyan, no? Ako ulo. Ikaw ulo, ako tiyan. Kasi marami kang sisip-sipin sa ulo. Ganun. No?
Ako yung ng ulo kasi alam mo na, medyo may pagkaengot ako sa sa mga tinik. Makamatinik ako. Ano pa? Mama lalo. Matagal nga lang maghimay, no, kasi may tinik. Sarap. Mga kapudibis, magluto na po kayo. Bulang lang bangus or sinigang sa bayabas. At syempre, pakivisit din po ang kusinang Kabalen. Ayan, Mm-mm. para malaman po ninyo kung paano po niluto yung sinigang sa bayabas. Tama? Sinigang sa bayabas. Or bulang lang bangus. Ayan, sa Kapampangan. Yung mga Kapampangan mahilig po dyan sa sinigang sa bayabas. Mabaho nga lang, no? No? Pero masarap. Namulit po ito. Gas ko na ito. Sarap. Sarap. Sili na lang natira. Ay, nabos mo na din yung Tapos sili. May isang pa ako, gabi. Mamaya na lang kainin ko. Ang sarap po. Ayan, magluto na po kayo. Sinigang sa bayabas. Or, ano yung Kapampangan? Bulang Bulang lang bangus. Ayan, pakivisit po. Kusinang Kabalen. Siyempre, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page po ng Kusinang Kabalen. Ayan. Thank you so much. At shoutout din kay Gerald Casa. Ayan. Hello, Be. Love you. Nasa harap. Uuwi na sila. Uuwi na siya ng Paranaque. Cook like crazy. Oh, Cook Like Crazy. Ayan. Dad, anak ni Cook Like Crazy. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, TikTok ni BBM. At syempre, The Foodie Vlogs at Kusinang Kabalen. Yes mga kapudibis, next mukbang na mo tayo mag-shout out. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.